guys! Welcome to my channel! Ayan, na-miss po kayo guys. So, ayan, today is February 3 and starting today, ayan, meron pong mga list of countries guys na suspend yung kanilang pagpasok sa bansang Saudi Arabia. So, ayan po, tatalakayin po natin sa videong ito ang 20 countries na hindi pwedeng makapagpasok sa bansang Saudi Arabia. Ang unang-una is Argentina. Pangalawa is United Arab Emirates. Pangatlo is Germany. Pang-apat is United States of America. Panglima is Indonesia. Pang-anim is Ireland. Pang-pito is Italy. Pang-walo is Pakistan. Pang-siyam is Brazil. Pang-sampu is Portugal. Pang-11 is United Kingdom. Pang-12 is Turkey. Pang-13 is South Africa. 14 is Sweden. 15 Switzerland. 16 France. 17 Lebanon. 18 Egypt. 19 India. 20 Japan. So, ayan po guys, ang 20 countries na hindi pwedeng makapasok sa bansang Saudi Arabia. So, we are blessed guys kasi yung ating bansang Pilipinas ay hindi nakasali sa list of suspense countries. So, ayan. So, sa mga good news po ito sa mga kababayan nating mga OFW na nagbabakasyon dito sa Pinas na mayroong mga re-entry visa. So, huwag kayong mag-alala dahil makabalik magtrabaho sa Saudi. So, ayan. See you in my next vlog, guys. And before ko po ito i-end, guys, sa mga kababayan nating mga OFW na mayroong mga re-entry visa na hindi bumabalik sa Saudi Arabia. So, ayan. Magiging ban po kayo, guys, within 3 years. So, sa loob ng 3 taon, hindi kayo pwedeng makapasok sa Saudi Arabia. So, but after 3 years, it's okay. So, ayan po, just only a few reminders sa ating mga kababayan kasi hindi talaga yan maiwasan guys, lalong-lalo na sa pandemic crisis. So, hindi maiwasan na mayroon tayong mga kababayang OFW na mayroong mga re-entry visa pero hindi makabalik sa Saudi Arabia. So, ayan po, 3 years po ang magiging ban kayo sa Saudi Arabia. So, hindi kayo makapasok. So, ayan. Thank you so much for watching, guys. God bless you all. Stay safe.